station. Wah! Oh! Kaban! Ayan! Hi mga kabang! Hello mga kabang! Hi mga kabang! Hi sa mga kabang station! What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. Hello, kumusta? Today's video tayo ay attend ang Beauty Fiesta sponsored by Bilena, EB Advanced, Careline, and Bldg. May release muna ako guys ha. So ayun, naka-BS na ako guys. All black tayo ngayon. Ayan. All black pero yun yung ating coat. Ang problema, nakalimutan ko ang aking belt. Wala akong belt ngayon. Ayan. Diba? All black is life. Para matabunan yung chan natin guys. Kasi masyadong malaki yung ating chan. Ayan, so ito yung ating food. Thank you sa Stunning and Creations for sponsoring my damit for tonight's event. And Galat Barbershop for my hair. Thank you. Ayan, so bumihis muna tayo. Ito yung ating outfit guys. Since hindi siya masarado, hindi siya ma-close, gagawin na lang siyang blazer. Yun na niya. Open na open, no? Diba? Yung blazer na lang siya. Dapat kasi mako-close ito. So since di siya kaya, walang close na mangyayari. Importante makakain tayo ng maayos. So ayan guys, tara na sa taas. Ayan no? Ay, taas na. Hello! Oh my God! Taga na ba ako magamit? Hindi ako makahinga. Elevator tayo. Take the lift. Ayan, let's go up with Levi. Hi, Philippines! So magpapag-rate tayo next time. Saan pala yung Grand Ako Bundle? naka-tripod. Sa itaas, second floor. Shaw. Pati yung elevator nakisabay, oh. Ethnic contemporary. Diba? Ay. Baba na pala kami. Ayan. Ayan naman ako. Muli talaga ako naka-ever. Ha? Muli talaga ako ever. Say hi sa mga DPI vloggers, guys. Hi, Gil! Hello, te! Anet! Oh, God. Wala pa si Ate May? Doon, napit na. Dadadadadadada! Dadadadadadada! Asa? Hindi mong gamit. Asa? Ayan, dito si Ate May. Chad! Hi, guys! Hello, nana si Kirby. Ayan, so mamimigay ako ng sticker. Maya. Hanapin ko lang yung mga friends natin. Dami ng tao. Kasi kuan, nasa man si? Ay, mapas na. Ako, kita na yun ni. Sa wakas. Prinel, hi Prinel. Ito yung mga DDI na vloggers guys. And sila yung mga DBS na vloggers. And si Prinel and their friends. Ayan. Tara. Ayan, so ang dami namin today guys. Ito yung mga vloggers na belong sa DDI at saka DBS. Davao Digital Influencers at saka Davao Vloggers Society. Ayan sila dito. Boom! Ayan, tayo ay nasa linya para mag-check sa doon.
So yan guys, tapos ako mag-register. Antayin ko lang sa baba. O dito si Kitty, si Yang, si Adrian, at si Kirby. So, kompleto yung double vlogger. Kunyari. Okay? Tama na siya. Laban sa coupling, oh. Hi ka trio na. Trio na Malaysia. Diba? Nakita na kasi. Finally. Joshua. CBS guys. Diba? Waiting for Yam, Adrian, and Kirby. Nakalakas ng ulan sa labas. Dami. Sige po. Ayan, so tayo ay kakain na muna guys. Doon. Doon. Kain muna tayo. Paano kumain ang social? Paano kumain ang hindi social? We have the chicken and the eggs. Chicken and eggs. Si Isa at saka sa Mary Jane. Ayan. Ayan, hello everyone. As of now, kumakain kami. Sinaantay namin si Ed at si Yam. Ano si Kirby, no? Char. Si Kirby, wala.
Oo nga, asa ito babayitan? Nalingaw na ito niya. Ay, okay, nalingaw na ito niya. So wala si Kirby. Bakit? Iwan ko ito niya. Tayo ko na lang si Yam, tsaka si Adrian, then para hindi pa naman sisimula yung... I'm gonna leave it. I like it. Today is EB Fiesta Davao. Yan guys, wala pa dito. Alis tayo. Sa mga hindi invited, dyan na kayo. Pero pili ko Yeah, thank you so much guys. Good evening, beautiful people of Salamat! Good evening, everyone. Hello. Welcome to our first ever, and hopefully not the last, right? EB Beauty Fiesta Davao. Actually, we just yesterday we were in Cebu. It's basically the same. It's the same concept that we did yesterday. It's the EB Beauty Fiesta Cebu version. Our best dressed man for tonight is no other than, congratulations, Dami Francisco. Thank you! Congratulations, Dami, and of course, without calling our best dressed female. Sa mga kababaihan, sino sa tingin niyo ang best dressed for tonight? Ay, one more. There. Sino? Congratulations, you are best dressed female for tonight. Andrea Taylor. Hello! Puro na ka? Oo, naman sa gamot. Nagawas. Hello! Ayan So, later na! guys, basta importante. Kain na tara. Best, tayo, ikaw saan ang best dress? Ayan, so dito na kami guys. Kulang na lang, kain na naman ako. So, diba? So ayan guys, so we are eating while waiting. Eating while waiting daw. English. Ay, kumakain siya. Kain. Nag-request, ayan na. At saka si Yam. Sweldo na si Yam sa YouTube. Yay! Ang naong ni Yam ba? Di pa niya kiniklaim yung sweldo kasi ang late daw ng dollars ngayon. 49. Diba? Baka sa 26. Nasinday Koreana na, Sinday Koreana. Na-awkward siya. At Caroline Visa. Wow! Carla! Ito talaga, 8 out of 10. Ata, diba? 8 out of 10. Ladies and gentlemen, lang po natin our center. Bigay ko. Nadala ako ng mangga. Managers ng EB Bilena, Careline, Blackwater, and EB Advance. Yan sila lahat guys. Bumaya! Ayan po sa yung event guys. Pauwi na kami ngayon. And I hope meron pang ganito next year sa Davao. Same sa Cebu din. Yeah, thank you so much, EB Bilena, for inviting us. Woo! Thank you!
Invite pa tayo. Nag-sign up pala kami. Ayan. And I'll end this vlog. Thank you so much and always love your family. Bye! So kanina ito lang yung dala ko. Ngayon natalaga ng 3. May mangga pa. Mangga, make sure walang bulok. And heto na kami. Mangga. Kapagod.